Hi guys! Pakita ko lang sa inyo yung mga gymno ko na wala pang dilig mula nung October. Bali, tignan lang natin nang itsura nila ngayon. Pakita ko muna dito. Simulan natin dito. So, yung ibang gymno, na-flat siya like this one. Ayan, dati lobo yan. Ngayon, na-flat na siya. Pero itong isa, lobo pa rin. Pareho lang yan. Tsaka to. Nung nabili ko to, flat din siya. Tapos lumobo na siya nung summer. And then flat again. Yan. Tapos ito, medyo namula-mula. Ganda ng spine. Yan. Tapos, ayan, ganyan pa rin naman. Ganyan pa rin sila. Yung tatlo. Ito may seat pad pa rin, hindi ko pa rin natanggal. Tapos itong isa, pareho lang yan. Astia yung focus ko. Ayan, may ano na siya, flower buds. Ito rin, astirum din. Ayan, ganda ng spine niya. Tapos ito, focus po. Pero ito pa lang yung may buds sa kanilang 5. Tapos ito na flat din siya. Yan. Dati, lubong-lubo din yan. Ayan. Kaskiano. Ganyan. Ayan, ganyan pa rin naman sila. Brown na talaga yung itsura nila mula nabili ko hanggang ngayon. Hindi naman nabago yung kulay. Tapos, ano ba? Ito may buds na din. Si Bali. May buds na siya. Ito din, may buds na rin to. Ayan, may buds na rin siya dyan. Nagtatago. So, may mga buds. 3 na yung may buds. Tapos, ano pa? Yan. Tapos, ayan. Ito, asterium. Ang ganda rin ng spine niya. Yan, ganyan na talaga kulay niyan. Last year. Hindi naman nabago. Ang ganda ng spine niya, oh. Ayan, isa yan sa favorite spine ko. O, dyan. Dito. Kulot-kulot. Spine, ganda ng spine. So, next. Ayan. Ganyan pa rin naman sila. Walang pagbabago. Check ko lang kung may buds. Walang buds. Wala pa rin naman buds. Ganyan. Sige natin. Ayan. Ganyan pa rin. Walang pagbabago. Etong isa may buds na. May buds na rin siya. Ilan na yan? 5? May buds. Tapos yan. Kamukha ng blue jay pero hindi. Iba yung spine niya. Girthy. Itong isa ay ano yan? Popsky. Yan. Yung mga baby pa. Next. Ito. Ayan, mga ganyan pa rin itsura nila. Last year, ganyan din sila. So, yun. Yung mga kanina lang na na-flat. Yung pinakita ko kanina. 3 na flat sila. Ito may buds na din. Mesopotamicum. Hindi ko alam kung galing Poland ba to. Portugal. Basta yan. Tapos yung katabi niya may buds na din. Aray. Yung mga patay na buds. Pero may bagong buds na. Namatay ang buds na yan nung winter. Pero, ayan. May bagong buds. 3 ata yun. Tapos yan, dati umbok na umbok yan ngayon. Medyo na flat na rin. Yung isa dun sa likod. Ito, yung seed pad ko na nakuha. Sobrang dami kong seeds. Kung pwede ko nang bigay sa inyo, diba? Wala namang pagbibigayan. Pamimigay ko lang, hindi ko bebenta.
Ayan, yan pa rin sila. Ayan, yan pa din. Ito, may seed pa din. Ayan. Ito parang na brown siya. Green yan dati. Kasi yung mga pinaglalagay ko dito, mga pinaglalagay ko sa side na to, sa pangalawang tray, puro green. Dito, puro brown talaga yung mga yan. Dito, puro green. 40 dyan. 40 dito. Okay, next. Sana tayo. Ayan. Yan pa rin siya. Ganyan pa rin. Ito, nangulubot na. Ito din kulubot na. Ito rin medyo nangulubot ang Denodatum jansuba. Ganda ah. Red yung bulaklak niyan. Ito rin, Denodatum jansuba. Galing, ano nga yun? Girumagi yan eh. Ano yung Italy? Corona. Ayan, Denodatum din. Yung mga red yung bulaklak nila. Tapos ito, may seed pa din dyan. Tapos may flower buds. Ang dami na may flower buds. Ito medyo natuyot din siya. Tsaka medyo nag-dark yung kulay. Tapos ito, itong tibay nito, mag-2 taon na to. Sa akin, maliit lang siya dati. Dati green siya. Tapos kala ko matitikok na. Naging brown, naging itim. Tapos ayan, hanggang sa naging green na ulit siya, tapos lumaki, tapos ngayon nagbo-brown na naman. Pero ang tibay niya, kala ko matitigok na, tatapon ko na sana. Damsi ba yan? Tapos ito din, dati green din siya, naging pula. Pero may flower buds. Ayan, fried Richie. Ano sila, I don't know. Mga baby. Tapos to, favorite spine ko din yan. Ang ganda, di ba? May tuyot na flower bud. Mga natuyot ng winter. Ayan, yan, ganyan pa rin tsura. Ito, medyo nag-dark yung isang yan. Tapos, yan, may flower bud. Yan, ganyan pa rin naman. Medyo, ano lang, namula sila. Namula. Yan, may seed pod. Namula, pero, ganun pa rin. So, ang, ano lang, medyo nag-dark yung iba, namula. Tapos, ito, na-flat. Yan. Pero, carry lang yan. Tapos ito din na flat. Pero, okay lang. Kasi ganyan naman siya. Flat talaga. Tapos, dito muna tayo sa pangatlong tray. Ito yung mas malalaki kaysa dun sa 240. Kaysa dun sa 80. So, yan. Gaganda ng spine. Bilisan na natin kasi haba yung video. Ito, yung magagandang spine ganyan. Ganda. Ito, isa rin sa paborito ko. Cardena siya, no? Sabi. Ayan, ang ganda. Diba? Ayan. Ang ganda rin yan. Ayan. Yung maliit lang siya. Pero yan yung pinakamalaki kong armatum. Malaki. Yan. Galing din yung Girumagi, Italy. So, yan. Tapos, sunod yan, Pilansi, may flower, seed pod. Tapos, Pilansi din yan. Ito, medyo nag-dark, pero carry lang. Kasi, ganyan na yan dati, tapos nagbabalik din naman na green. Tapos, ito, Baldiano. Yan, may buds na. Ito rin, may buds na. Ito din, may buds na. Ayan, may buds din, hindi nyo kita. Ayan, may isa siyang maliit na pink. Tapos ito, may buds na din. Ayan din. Ito rin. May buds na. Ayan, dati green, tapos nag-dark. Tapos magiging green. Ganyan din yun. Ganyan din ginawa niyan dati. Ayan, Denodatum ulit. Bali, ilan ba yung din? Pang-4 na Denodatum. May isa pa akong Denodatum. Ayan, may flower bud. So, sa tray na to, ilan may flower bud? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ang may flower buds. Okay, yung malalaki ko, hindi yan malaki para sa inyo, pero malaki na yan para sa akin. Yan. May 2 ng flower buds. Nakita nyo? Ayun, may 2 flower buds. Yay! Ayan, ganyan din siya. Green, tas naging dark, nagre-red, tas babalik din naman yan. Ganyan din yan dati nabili ko. Tas ito, may na to yung flower buds din yan, tinanggal ko. Nung winter, hindi nagtuloy.
Tapos, ito rin, nangitim na naman. Pero, ganyan din siya dati. Green, tas nangitim, tas pabalik na naman din. So, hindi ako nag-worry dyan kasi ganyan din tsura niyan. Parang katulad niyan, yan. Yan. Ang ganda, oh. Yung flower niya nalabas sa gilid. Tas yan din, laki din yan. Ito yung pinakamataas sa malaki. Yan. Nag-flower na rin yan nun. Yung isa, mo ko dyan. Antayin natin mag-flower. Yung pakita. Tapos ito sa Glioni. Yan, malaki din siya. Tapos may maliit pa ako niyan. Tapos yan, pang isa dyan. Tapos ito. Tapos ayan. May seed pod. Tapos ito, isa rin sa paborito ko. Pink ata yung bulaklak niyan. Tapos ayan sa Glioni ulit. Tapos ayan, bago lang yan. Wala pang dilig yan. Simula nabili ko. Tapos ito rin isa din sa paborito ko. Ang ganda ng bulaklak niyan. And then, ayan, Denoplatum din. Kasi yung kanina mga dyan subay magaganda. Ayan. Tapos, ayan, bago rin siya. Ito bago rin. Nag-tray na. Laka. Ito din. Ito bago din niya. Wala pang dilig. Ay, no. Not that one. Last year pa yan. Tapos, ayan, katulad din yan ng isang may buds. May seed pod. Ayan din, pabalik, ano rin yan, salit-salit green, na nag-dark, na nangulubot na ewan. Tapos, ayan, ganda. Tapos, yan, bago din. Kasi yan, bago din yan sa likod, na natuyot na. Oh my God. Tapos, ito, bago rin. Yan yung pinakabago ko, itong dalawang pot na to. Ng, ano, okay, tapos, may ano tayo dyan, ano yan? Agua dulce. Natanggal sa pagka-graft. Ewan ko kung mabuhay pa yan. Hindi tayo ngayon sa isa sa mga paborito ko din. Paborito ko rin to. Brucci. So, lahat sila may flower buds na. Ayan. May flower buds na. Diba? Nakikita nyo dyan. Yan, mapink-pink yung mga tuktok niya. Tapos itong isa, wala pa ako nakikitang flower buds, pero magkakaroon din yan. Last year, nag-flower yan, pink, madami. Ito din, dami ding bulaklak na ito last year, pero wala pa din. So, dalawang paso ang ng Gucci, wala pang ano yan, flower buds. 8 paso yung Gucci ko. Tapos ito, may flower buds na din. Ayan. Nakikita niyo po. Basta may meron na yan. Ang ganda niya. Pag namulaklak kasi madami. Clamp. Tapos ito din. May bulaklak dito. Ay, may flower buds dyan. Dyan. So, 4 na malaki ang meron. At hindi lang isang flower buds, diba? Tapos, ito, meron na rin. Gucci. Nivea yung na-stress cascade. So, yan. Yay! Kaya paborito ng Gucci kasi ang ganda ng bulaklak niya. Ito, light pink lang yan. Maputi-puti. Pero, kaya may flower bud na rin dyan. Tsaka dito. Tapos ito. Gustong-gusto ko to. Ano siya? Hindi siya nag-exfoliate. Talagang ano siya, pataas yung tubo. Doon na. Ayan, may flower bud. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos dito, may maliit din na pink. Isa. Pero the rest, hindi lang isa. Oh. So, natin. Kita nyo ba? Oh my God. Ayan. Okay. So, yun yung paborito ko rin na Brucci. And then next, isa lang sa paborito ko ay Armatum. So, napakita ko na sa inyo dyan yung isa kong Armatum. Tapos, may 3 pa ako dito. Ayan yung dalawang baby Armatum. Baby pa sila. Tapos, ito yung medium ko. Ayan, galing Grumagi din ata. Ayan, ang ganda-ganda ng spine haba. Ito yung pinakauna kong Armatum. Yeah. And then, last but not the least, ang pinaka-paborito ko sa lahat, ang aking, profile picture sa page. Tada!
Spegazzini. So, to major daw yan, pero I don't think so. Pero, yan, Spegazzini daw. Ito, lahat yan, lahat galing silang Europe. Ang nabili ko lang dito sa UK, sa Wales, ay yung mga Mihano Beach. The rest, Europe. Ayan, ito yung pinakauna kong Spegazzini. Super ganda, oh. Ano ba naman yan? Wala ka, super ganda. Yan, yan yung pinakauna kong speg at pinakapaborito ko din. Ito din, napakaganda. And then, sunod. Ayan. Ang ganda-ganda naman eh, oh. Ayan siya, ang ganda, di ba? Speg. Kaya pinaka-paborito ko kasi tingnan niyo naman ito yung tingnan niyo naman yung spines na yun. Ang malupit. Yan. Di ba? Ito yung pang-anim. Ang ganda. Yan yung pang-anim. Pang-pito. Walo din. Walo yung ano ko. Brucci. Walo din yung Spegazzini. Diba? Alam na paborito. Ito wala pa tong dileg since nabili ko. Ganda niya sobra. Diba? Ayan. Tapos isa pa ding mataas. Speg. Ay, napakaganda naman. Oh. Talaga naman. So, ayan siya. So, yan yung mga Spegazzini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yay! So, ayan ang gymnos ko, guys. May namatay ako ngayong winter na isa. Tapos, ayun. Marami din ako namatay pag mag-winter ng autumn. Pero ayun, so yan sila guys. So abangan natin sila sa summer pag namulaklak. Yay! Ang dami ko na namang seeds kung pwede ko lang bigay sa inyo, di ba? Kunin nyo dito sa bahay. Hindi ako nagpapadala ng seeds. Pero libre siya. Basta kunin nyo sa akin. Okay guys. Bye.